Umarangkada na kahapon ang pagdiriwang ng Regional Science, Technology and Innovation Week o RSTW 2025 ng Department of Science and Technology o DOST Bicol sa Legazpi City. Tampok sa pagbubukas ang iba't ibang teknolohikal at siyentipikong inobasyon ng 20 exhibitors tulad ng water disinfection system ng DOST Industrial Technology Development Institute. Magagamit daw ang aparatong ito lalo na sa panahon ng sakuna kung saan madalas ang kawalan ng malinis na supply ng tubig. Galing sa kanal, yung mga floodwater even. Ayun. So at the same time po, nagkakaroon po siya ng, na-convert po niya into potable water using different stages po ng filtration. Pasado po siya based po sa standards po ng Philippine National Standards for Drinking Water. So, yung standards para po mapapasa doon, parang 14 stages po 14 parameters po na kailangan siya makapasa. So nakapasa naman po siya doon. So yun po yung kanyang assurance po na it's potable, it's safe, and it's safe for consumption po ng community. Ayon kay DOST Secretary Dr. Renato Solidum Jr., layunin ng aktibidad na bigyang diin ang malaking papel ng agham, teknolohiya at inobasyon sa pagtataguyod ng inklusibo at sustenableng pag-unlad. Sinisigurado po natin na yung mga ginagawa ng DOST from national, regional, provincial level nakatuon sa apat na strategic pillar. Una ay promoting human well-being. Kasama na yung health concern, pero syempre kasama din dyan yung access sa nutritious food related din sa health. Of course, access to clean water, access to shelter, clothing, quality education, kaya may bisay po tayo. At syempre, yung tulong natin sa modernong transportation system at energy sources na hindi naapektuhan yung kapaligiran, especially renewable and other clean energy. Bukod sa exhibit, nakatakda ring magkaroon ng forums at presentasyon ng mga naging tagumpay ng kagawaran. Malaki ang tulong ng DOST sa pagligtas ng buhay, sa disaster resilience. Pero ang focus namin, hindi lang buhay ang ililigtas, kabuhayan. Kadalasan nalilimutan na kailangan iligtas yung kabuhayan, buhay lang. Tulad ng COVID, na-focus tayo sa saving lives. Pero saving the enterprises, nakulangan tayo doon. But what we wanted to do is to make sure that our people, our kababayan, understand ano ang epekto ng science, technology, and innovation sa kanilang buhay. Actually, bawat kilos natin yung science and technology almost, no? So therefore, nandito po ang DOST to really help everyone na maging maayos. At yan po ang misyon ng DOST, to lead in the application of science, technology, and innovation for the economic and social benefit of Filipinos. Personal din na dumalo sa aktibidad si DOST Undersecretary for Regional Operations Engineer Sancho Mabora, DOST Bicol Regional Director Romel Serrano, at si DOST Albay Provincial Director Domingo Peña Jr. Magtatagal ang RSTW hanggang sa Agosto 15. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.